Mas hinigpitan pa umano ni Regina ng Kadlan Pili Camarines Sur ang kanyang sinturon sa pagbabudget dahil sa tinaas ng mga bilihin ngayon, lalo na ng bigas. Mula sa 10 kilo na bigas na binibili niya umano noon kada linggo, ngayon 3 kilo na lang muna ang kanyang binibili dahil sa mataas na presyo ng bigas. Kumbaga halimbawa po dati nakakabili ng 10, ngayon mga 5 na lang. Baga bawas po sa budget. Kasi nga po mas mahal ngayon. Sa pag-iikot namin sa Pili Public Market, umaabot sa 60 to 65 pesos na ang presyo ng bigas na tumaas ng 2 to 3 pesos ayon sa rice retailer. Dahilan umano ng aumento sa presyo ng bigas ay ang lumalaki rin na gastos ng transportation cost o gastos sa pagbabiyahe ng supply. Lumulobo kasi umano ang gastos ng mga trucking services dahil sa pagsirit sa presyo ng mga produktong petrolyo. Ngayon po kasi biglang nag-up range naging 50 ang lowest. 50, 51, tapos hanggang 65 ang pinaka-higher. 60 to 65. 60. Yung pinakamahal. Ay sana bumaba na yung gasolina para bumaba din yung mga tinda namin. Yung mga commodities, ganun. Kasi mataas sa transportasyon. Yan na nakakataas. Batay sa datos ng PSA, ang mataas na presyo ng bigas ay isa sa pangunahing nakaambag sa pagtaas ng inflation noong Marso na 1.5%. Ang nag-ambag sa mas mataas na antas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang pagtaas ng presyo ng cereals and cereal products na may 1.5% inflation rate. Particular dito ang bigas. Samantala, para maibsan ang pasanin ng mga consumer dahil sa mataas na presyo ng bigas, itinutulak ng Department of Agriculture ang price cap lalo sa mga imported na bigas. Sam Alano, CSN.